Yung stepbrother ko kasi, siya niya po ako, pinastos niya po ako, as in hinipuan niya po ako sa lahat ng parte ng katawan ko. Sabi lang niya sa akin, normal lang daw yun. Ginagawa din daw yun ng kababata niya sa iba niyang kapatid na babae. Yung stepbrother mo, hinipo ka. Opo, ma'am. Pwede bang malaman kung nasa ilang taon ka nung time na yun para hindi na ako masyado mag-compute sa pagkakataong ito? Grade 4 to grade 5, ma'am. Mhm. Tapos, yun nga, pag umaalis yung stepmother ko tsaka yung papa ko, yun po yung ginagawa niya. Hindi lang po siguro hinipo yun, mami. May time na tinatry niya parang ipasok sa ano ko. Natatakot ako na magsabi sa papa ko noon nung nabubuhay pa yung papa ko. Kasi baka hindi lang maniwala sa akin. Lalong-lalo na yung nanay niya. At ilang Siguro, taon siya binaba- noon? Nasa hustong gulang na ba? High school na po siya noon eh. High school na siya, pero nasa 18 Opo. years old and above. Opo. Posibleng hindi niya po yung matandaan kasi binata na po siya noon eh, nung ginagawa niya sa akin yung time na yun.